So bago po natin sisimulan yung ating video guys, a quick review lang po mismo sa application na ito. Ito mga ka-Barbie, welcome. At saka mission tutorial guys. So kung titingnan naman po natin dito guys, ay meron naman po silang lucky turntable. Click po natin yan. Ayan guys. So kung napapansin po ninyo guys, ay meron po tayong kailangan na minimum amount guys sa ating mismong USDT guys.